Dito sa bayan ng Villasis, hindi laging sabaw ang hanap kapag tag-ulan. Minsan, gulay na masustansya din ang bida. Pero kahit gulay, siguradong buo ang lasa, malalim ang kwento at tagos hanggang puso ang bawat subo. Kilalanin natin ang isang putahing may simpleng sangkap pero mayaman sa kultura. A humble dish made from backyard greens but seasoned with generations of tradition. Ang dinengdeng. Ang dinengdeng ay isang traditional Ilocano vegetable dish. Simple, hearty, and nutritious. Karaniwang niluluto ito gamit ang mga gulay na makukuha sa sariling bakuran. Talong, okra, kalabasa, sitaw, at ang palaya na ginagamitan ng bagoong bilang panlasa. The dish often includes grilled or fried fish to enhance its taste, making it a staple in Ilocano cuisine. At dito sa Villasis, isang bayan sa silangan ng Pangasinan, kilala bilang Vegetable Basket of the North at Vegetable Home of Pangasinan. At may matibay na ugnayan sa kulturang Ilocano, ang dinengdeng ay hindi lang isang ulam. Ito ay pamana. Pamana ng mga ninunong unang tumira sa mga gilid ng bukirin, nagtanim at nagluto gamit kung anong meron sila. Historically, many Ilocanos migrated south into Pangasinan, bringing with them not just their language and values, but also their food. Kaya naman sa mga bayan tulad ng Villasis, buhay na buhay ang Ilocano flavors. It's a dish that reflects community, often served in a large bowls, shared by many, and cooked with whatever is in season. It adapts, it evolves, and yet, it never forgets its roots. Ang mga karamihan na tiga dito ay galing sa Ilocos. Parang yung lolo ko, galing Bacara. Dala-dala nila kung ano man yung luto, ano man yung kultura, ano man yung pagkain, kaya halos parehas. Dito, mas pinasarap dahil Pangasinan, asin. Andito ang asin, bagoong, kaya halo-halo, masarap dito. Plus, siyempre, lowland vegetables, kamatis, eggplant, okra, paria, etc. Dahil ang Villasis, alam natin, it's the vegetable bowl of Pangasinan. At gaya ng karamihan sa pagkaing may puso, ang dinengdeng ay madalas matatagpuan sa mga karinderyang hindi man ingrande ay panalo naman sa lasa. Dito, ang mga simpleng sangkap ay ginagawang espesyal. Magtungo lang sa kanilang public market o bagsakan para sa masarap na Villasis dinengdeng. O di kaya'y sa kanilang food bazaar sa tapat ng poblasyon Zone 2, Barangay Hall. So ang perfect nito para sa mga taong may hilig sa gulay at sa mga healthy living. So usually kasi pag mga gulay, mahilig din kasi ako sa gulay and talagang nakakadalawa or tatlong rice talaga ako. Though hindi naman ako tabain, kaya okay lang. Sobrang sulit na maggulay ngayong tag-ulan kasi sabi nga nila, pag naulanan ka, lalagnatin ka, pero pag naggulay ka, magiging healthy ka. At sobrang fresh din kasi ng mga gulay dito. Kaya dito sa Villasis, ang tinatawag na Vegetable Basket of the North. Ang dinengdeng ay hindi lang pinagsama-samang gulay. Ito'y pagsasama-samang alaala, kultura at pagkakakilanlan. Sa bawat karinderya ng Villasis, mararamdaman mo na ang tunay na sarap ay hindi nasusukat sa presyo. Dito, kahit simpleng gulay, kayang maghain ng kwento, pagkakaisa at pagmamalaki ng isang bayang matatag sa ugat at panlasa. Hindi yan mawawala kasi ang dami pa rin naghahanap, ang daming nagre-request na dapat meron pa rin mga gulay sa mga choices po nila. So hindi po talaga yan mawawala. Same pa rin naman kung ano yung nakalakihan namin na pagluluto ng mga parents, ng mga lolo't lola, same pa rin. And me as well is
nakapag-asawa ng from Abra. So kung paano sila magluto, kung ano yung way po nila, same din po dito sa Villasis. And ang maganda naman po dito sa Villasis is grabe, punong-puno tayo, punong-puno tayo ng mga vegetable. Pag pumunta ka dyan sa Villasis Bagsakan, talagang makikita mo lahat ng variety ng mga gulay. At alam mo yung mga hinahanap-hanap natin, nandyan lang siya sa tabi-tabi. So mga sulok-sulok nila, ma-amaze ka na, ito yung hinahanap ko na. Even the kalkalunay, makikita mo po siya dyan. At ma-amaze ka na lang pag naluto mo, bumabalik kung ano yung mga niluluto ng mga lolo't lola po namin. And of course, siyempre pinagmamalaki natin dito sa Villasis, yung mga gulay po natin na sobrang blessed. Yung mga mga kababayan natin dito kasi ang dami natin mga produkto, ang dami nating mga tinatanim. Here in Villasis, Dinding proves that even the humblest dish can carry the soul of people and the strength of tradition.